Ayan, good morning mga kapadyak. Good morning Philippines. Kasama ko ngayon mga tropang Malabon, mga matagal kong kasama. Bata pa lang ako, kasama ko na itong mga to. Shoutout tayo mga ano. Bata pa kami. Bata pa lang ako, kasama ko na itong mga to sa mga batang dagat-dagatan pa lang. Kami ngayon, si Trina ngayon yun. Matatandang dagat-dagatan. Ayan. So yung mga kasabayan namin sa dagat-dagatan ha, nag-ensayo pa kami. Mga nakaubo pa. Oh, yun. So subaybayan nyo kami ngayon ha, magpupulilan kami. Pulilan bypass. Ayan mga kapadyak, andito kami sa Pulilan. Medyo makulimlim oh. Bago dumating si bagyong, ano pangalan bagyo pre? Rolly. Bago dumating si Rolly, magpapambuno muna kami rito. Ayan si Postex oh. Ito si Muno. Ayan. Medyo konti ang dumating kasi ano, kala siguro dadating na si Rolly. So siguro mga isang category lang kami ngayon. So bago tayo mag-umpisa, shout out muna sa ano, cute na cute kong pamangkin, yung bago kong pamangkin si Roro. Roro, pasyalan mo naman si Tito sa bahay para ano, ako na bahala sa ano, sa paghihili diyan. So yan Roro, musta ka na? 16 lang kami ngayon mga kapadyak, 16 kasi umana makulimlim. Yung iba siguro nagpe-prepare para sa pagdating ng bagyo, baka nag-aayos ng bahay. Hindi mo iniwan yung bag mo. Hindi mo iniwan yung bag mo. Partida ka.
Dahan-dahan lang tayo kasi basa. Basa.
dito ulit. So, same pa rin ang distance. Mga 200 to 300 meters. So, dahan-dahan lang kami kasi basa. Ayan, basa. Ayan, basa. Breakaway pa rin dalawa? So, dahan-dahan lang kami mga kapadyak sa U-turn kasi basa.
Perfect.